Magandang tanghali mga tropang GL High Ace. Ito, mayroon tayong gagawin kasi itong sasakyan ng ating kasamahan namumroblema siya sa cranking sa umaga. Kaya ang unang step na ginawa ko, kumuha ko ng wire, tinis ko muna yung kanyang mga glow plug. Tinis natin kanina, okay naman yung mga glow plug. Ngayon, nagpalit tayo ng kanyang ito, humiram tayo sa kasama, nagpalit tayo ng crankshaft position sensor dito sa may timing belt. So ayaw pa rin na umandar. Yan, andarin natin, ayaw pa rin. Yan, ayaw pa rin po. So, ang susunod na aking naisip yung isang crankshaft sensor doon po sa may silong, sa may harap, sa may sigunyal. Testingin po natin yung nakalasin at hihiram tayo ulit ng ito po siya. Yan, nandyan po. So, yun, humiram tayo ngayon ng itong mahaba na to. Yan, crankshaft sensor din sa baba ito. Kasi dalawa ang crankshaft position sensor ng 2KD saka 1KD. Yan. So, try natin na ilagay po itong ating nahiram na crankshaft sensor doon sa may sigunyal. Kasi napalitan na natin ito ng surplus din. Ayaw pa rin. So, si Boss Leminol po ito, try natin na isalpak ito kung pwede